Sugatan ng isang 44 anyos na lalaki matapos na magip ng tren sa barangay Matakon, Pulangi, Albay alas 6:54 kagabi. Kinilala ni Police Captain Janine Abigail Evangelista, Deputy Chief of Police ng Pulangi Municipal Police Station ng biktima na si alias Jan. May asawa at residente ng barangay Magurang parehong lalawigan. Lumalabas sa investigasyon ng otoridad na pauwi na sana ang biktima galing sa isang pagtitipon at nasa impluensya ng alak ng madisgrasya ng tren na galing Naga patungong Legazpi. Ito pong victim po ay nakatayo po sa side po ng ating railways po. Sinusubukan kong kumbinsihin ng ating victim po na tumilid po itong ating biktima kasi nga po baka katamaan po mahagat ng tren kasi po ayaw po masunod po ng ating biktima. Dahil dito, muling nagbigay ng paalala ang otoridad sa publiko. Iyasin po natin walang paparating na tren bago tumawid. Tumawid lamang po tayo sa mga pinalagang tawiran. Iwasan din po natin ang paggamit ng earphones o cellphone habang nasa o malapit po sa riles. Mahalaga po na lagi tayong alerto sa paligid. Sundin din po natin ang mga babala at signage sa paligid ng riles. Ang mga ito po ay ilagay para po maging babala at maging para sa kaligtasan po ng lahat. Sa ngayon, nagpapagaling pa ang biktima sa ospital. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.